Magandang buhay mga bata! Ako nga pala si Teacher Grace, ang inyong guro sa araw na ito. Ang atin namang content focus sa buong linggo ay ang kahalagahan at kagandahan ng ating kapaligiran. Ang atin namang message for today o mensahe sa araw na ito ay mahalaga at maganda ang ating paligid. Ang atin namang aralin sa buong linggo ay nakabatay sa MELCS or Most Essential Learning Competency. Nabibigyang pansin ang linya, kulay, hugis, at tekstura ng mga magagandang bagay na makikita sa kapaligiran tulad ng sanga ng puno, dahon, kahoy, bulaklak, halaman, bundok, ulap, bato, kabibi, at iba pa. At mga gawa ng tao tulad ng mga sariling gamit, laruan, bote, sasakyan, at mga gusali. Ngayong buong linggo, ang ating tatalakayin ay tungkol sa mga sumusunod. Una, mga katangian ng mga bagay sa ating paligid, ang linya, hugis, kulay, at ang kanilang mga tekstura. Pangalawa, pagtalakay din sa mga bagay na likas at mga bagay na gawa ng tao. Ngayong araw, bibigyang diin natin ang mga katangian ng mga bagay sa ating paligid, ang mga linya, kulay, hugis at ang kanilang mga tekstura. Pero bago natin talakayin ang mga katangian ng mga bagay sa ating paligid, sagutin muna natin ang tanong na, ano ang kapaligiran? Ang kapaligiran ay ang mga makikita mong nakapaligid sa iyo, tulad ng mga halaman, puno, bulaklak, maging ang mga kabahayan, gusali at marami pang iba. Ito ang halimbawa ng kapaligiran. Ngayon, talakayin natin isa-isa ang mga linya, kulay, hugis at tekstura ng ating paligid. Ngayon mga bata, isang katangian ng mga bagay o kagamitan sa ating kapaligiran ang ating ding tatalakayin. Ito ay tungkol sa iba't ibang linya, tulad ng patayong linya, pahilis na linya, pahigang linya, paalon na linya, pakurbang linya, at pasigsag na linya. Ngayon, tuklasin natin ang iba't ibang linyang ito na makikita natin sa mga bagay o kagamitan na makikita natin sa ating kapaligiran. Ngunit bago natin tatalakayin ang iba't ibang linya, mayroon ang ating mga bagay o kagamitan na makikita natin sa kapaligiran, sagutin natin muna ang katanungang ito. Paano nabubuo ang isang linya? Ang linya ay nabubuo sa pamamagitan ng pagdurugtong ng dalawang tuldok. Ang unang linya na ating tatalakayin ay tungkol sa patayong linya. Ang patayong linya ay karaniwan nating makikita sa mga bagay o kagamitan sa ating kapaligiran. Ang patayong linya ay tuwid na linya mula sa taas pababa. Ngayon mga bata, subukan nga nating isulat ang patayong linya. Itaas natin ang ating mga daliri. Iguhit natin ang patayong linya mula sa taas, pababa. Mahusay mga bata na iguhit at naisulat din ninyo ang linyang patayo. Karaniwan, ang patayong linya ay makikita natin sa mga bagay tulad ng mga gusaling ito. Ang gusaling ito ay may patayong linya. Ang sumunod na linya ay ang pahilis na linya. Ang pahilis na linya ay karaniwan nating makikita at mapapansin sa mga kagamitan o bagay sa ating paligid. Ang pahilis na linya ay tuwid na linyang bahagyang nakatagilid. Ngayon mga bata, subukan nga nating isulat ang pahilis na linya mula sa taas,
Tuwid na linya, patagilid pababa. Mahusay mga bata na isulat ninyo ang pahilis na linya. Karaniwan makikita ang pahilis na linya sa mga kabundukan. Ang sumunod na linya ay ang pahigang linya. Ang pahigang linya ay karaniwan din nating makikita at mapapansin sa mga bagay at kagamitan sa ating kapaligiran. Ang pahigang linya ay tuwid na linyang nakahiga. Ito ay ginuguhit mula sa kaliwa papuntang kanan. Ngayon mga bata, subukan nga nating iguhit ang pahigang linya mula sa kaliwa pa kanan. Mahusay mga bata na iguhit din ninyo ang pahigang linya. Karaniwang makikita natin ang pahigang linya sa kagamitan sa ating bahay, tulad ng cabinet na ito ay may pahigang linya. Ang sumunod na linya na ating tatalakayin ay ang pakurbang linya. Ang pakurbang linya ay karaniwan din nating makikita at mapapansin sa mga kagamitan sa ating kapaligiran. Subukan nga nating iguhit o isulat ang pakurbang linya. Mula sa taas, pakurba, pababa. Mahusay mga bata na isulat ninyo ang pakurbang linya. Karaniwang makikita ang pakurbang linya sa mga kagamitan tulad ng mangkok na ito. May pakurbang linya. Ang sumunod na linya na ating tatalakayin mga bata ay tungkol sa pasigsag na linya. Ang pasigsag na linya ay karaniwan din nating makikita sa mga bagay at kagamitan sa ating kapaligiran. Ngayon mga bata, paano nga ba isulat ang pasigsag na linya? Ang pasigsag na linya ay pahilis na linya pataas pababa, pinagdugtong na mga pahilis na linya. Subukan nga nating isulat mga bata ang pahilis na linya. Pahilis pababa, pahilis pataas, pahilis pababa, pahilis pataas. Ngayon mga bata, kayo nga ang dumugtong ng mga pahilis na linya upang maging pasigsag na linya ito. Pahilis pababa, pahilis pataas. Mahusay mga bata na isulat natin ang pasigsag na linya. Karaniwan nating makikita at mapapansin ang pasigsag na linya sa larawang ito na tulay. Ngayon mga bata, tingnan natin kung nasaan ang pasigsag na linya. Mahusay mga bata. Ang pasigsag na linya ay nandoon sa taas na bahagi ng tulay. Subukan nga nating iguhit ang pasigsag na linya. Pasigsag pataas, pasigsag bababa, pataas, pababa. Mahusay mga bata, nakita natin ang pasigsag na linya sa tulay na ito. Ang panghuling linya na ating pag-aaralan ay ang paalong linya. Ang paalon na linya ay karaniwan din nating mapapansin at makikita sa mga bagay at kagamitan sa ating kapaligiran. Paano nga makikita ang paalong linya? Paalon pababa, paalon pataas, paalon bababa, paalon pataas. Ngayon mga bata, sundan ninyo ang pagguhit ng paalong linya. Paalong pababa, paalon pataas. Mahusay mga bata na isulat din ninyo ang paalon na linya. Karaniwan mga bata, makikita ang paalon na linya sa maalon na karagatan. Tingnan nga natin ang paalon na linya sa karagatan. Paalon, pababa, pataas, pababa, pataas, pababa, paalon, pataas, pababa, pataas. Mahusay mga bata. Muli nga natin tingnan ang paalon na linya sa alon ng karagatan. Paalon pababa, paalon pataas, paalon pababa, paalon pataas, pababa, pataas, paalon pababa, at paalon pataas. Mahusay mga bata, nakita natin ang paalon na linya sa maalon na dagat. Ngayon mga bata, ang sumunod naman na ating tatalakayin na isa pang mga katangian ng mga bagay o kagamitan sa ating kapaligiran ay ang iba't ibang hugis, tulad ng hugis bilog, parisukat, hugis bituin, tatsulok, parihaba, at biluhaba. Ito ay hugis circle o bilog.
Ito naman ang mga larawan ng mga bagay na karaniwan na hugis bilog o circle. Ang mga bola, ang mga planeta at ang globo, ang mga gulong at ang salbabida, ang mga donut o donut at plato. Ito naman ang hugis at sulok o triangle. Ito ang mga larawan ng mga bagay na hugis at sulok o triangle. Ang una ay ang payong, ang hanger, ang Christmas tree na ginagamit natin tuwing Pasko, ang triangle na karaniwang ginagamit din ng mga musikero upang lumikha ng magandang musika, ang slice pizza, at ang ice cream cone. Ang traffic cone na karaniwang ginagamit ng mga traffic enforcer. At ang ating mga bundok ay karaniwang ding hugis at sulok. Ito naman ang hugis parisukat o square. Ito naman ang mga larawan ng mga bagay na karaniwan na hugis parisukat o square. Ang Rubik's Cube, ang gift box, ang unan o ang throw pillow, ang dice, ang cube blocks, ang ice cube. Ito naman ang hugis parihaba o rectangle. Ito ang mga larawan ng mga bagay na karaniwan na hugis parihaba o rectangle. Ang pintuan, ang ruler, ang notebook o kwaderno, ang sobre o envelope, ang domino dice, ang bus o bus. Ito naman ang hugis biluhaba o oval. Ito ang mga karaniwang bagay na hugis biluhaba o oval. Ang prutas na kiwi at lemon, ang rugby ball, ang itlog, ang mga lobo o balloons. Ngayon, mga bata, natapos na nating talakayin ang mga katangian ng bagay o kagamitan sa ating kapaligiran, ang mga katangian na may iba't ibang linya at hugis. Ngayon, halina at subukan nating magsanay. Pumili sa mga linya. Anong linya mayroon ang mga gusaling ito? Ito ba ay may linyang patayo, pahiga, pahilis, pakurba, paalon, o pasigsag? Mahusay mga bata, ang mga gusaling ito ay may patayong linya. Ang sumunod naman, pumili sa mga linya. Anong linya mayroon ang pedestrian lane na ito? Ito ba ay may patayong linya, pahigang linya, pahilis na linya, may pakurbang linya, paalon na linya, o pasigsag na linya? Mahusay mga bata, ang pedestrian lane na ito ay may pahigang linya. Pumili sa mga linya. Anong linya mayroon ang mga kabundukang ito? Ito ba ay may patayong linya, pahigang linya, pahilis na linya, pakurbang linya, paalon na linya, o pasigsag na linya? Mahusay mga bata, ang kabundukang ito ay may pahilis na linya. Pumili sa mga linya. Anong linya mayroon ang ulap na ito? Ito ba ay may patayong linya,
pahigang linya, pahilis na linya, pakurbang linya, paalon na linya, o pasigsag na linya? Mahusay mga bata, ang ulap na ito ay may pakurbang linya. Pumili sa mga linya. Tingnan ang larawan. Anong linya mayroon ang buhok ng babaeng ito? Ito ba ay may tuwid na linya? Pahigang linya? Pahilis na linya? Pakurbang linya? Paalon na linya? O pasigsag na linya? Mahusay mga bata, ang buhok ng babaeng ito ay may paalong linya. Pumili sa mga linya. Anong linya mayroon ang mga ngipin ng lagaring ito? May patayong linya ba ito? Pahigang linya? Pahilis na linya? Pakurbang linya? Paalong linya? O pasigsag na linya? Mahusay mga bata, ang mga ngipin ng lagaring ito ay may pasigsag na linya. Ang sumunod naman na pagsasanay ay pumili sa mga hugis. Anong hugis mayroon ang mga dahon ng halamang ito? Ito ba ay hugis bilog? Hugis parisukat? Hugis tatsulok? Hugis parihaba? O hugis biluhaba? Tingnan nga natin mga bata ang hugis ng dahon. Ito ay hugis biluhaba. Kung gayon, ang tamang sagot ay hugis biluhaba. Pumili sa mga hugis. Anong hugis mayroon ang globong ito? Ito ba ay hugis bilog? Parisukat? Tatsulok? Parihaba? O biluhaba? Tingnan nga nating mabuti, mga bata, ang globo. Kung anong hugis ito? Ito ay hugis bilog. Mahusay mga bata. Pumili sa mga hugis. Anong hugis ang bas na ito? Ito ba ay hugis bilog? Hugis parisukat? Hugis tatsulok? Hugis parihaba? O hugis biluhaba? Tingnan nga natin kung ano ang hugis ng bas na ito. Mahusay mga bata, ito ay hugis parihaba. Pumili sa mga hugis. Anong hugis mayroon ang traffic cone na ito? Ito ba ay hugis bilog? Hugis parisukat? Hugis tatsulok? Hugis parihaba? O hugis biluhaba? Subukan nga nating tingnang mabuti ang traffic cone na ito mga bata. Ito ay may hugis tatsulok. Mahusay mga bata. Pumili sa mga hugis. Anong hugis mayroon ang mga trophy low na ito o ang mga unan na ito? Ito ba ay hugis bilog? Hugis parisukat? Hugis tatsulok? Hugis parihaba? O hugis biluhaba? Subukan nga nating tingnang mabuti ang trophy low na ito o ang unang ito. Ito ay may hugis parisukat. Mahusay mga bata. Tandaan mga bata, ang kapaligiran ay ang mga bagay na may buhay at walang buhay na nakikita at nakapaligid sa atin. Ito ay may iba't ibang katangian batay sa kulay, hugis, linya, tekstura at kayarian. Ang ating kapaligiran ay dapat nating ingatan at pahalagahan sapagkat ito ay mahalaga upang mapanatili nating ligtas ang ating sarili, maging ang ating mahal sa buhay at ang ating mga kapwa mula sa anumang kalamidad o sakit dulot ng marumi at sirang kapaligiran.